Wala yung makakonsensya ako pagbubuloy kasi yung MDM, yung pong makakakilala ko yung kaibigan. Hindi kayo po itang pinulang ng pumuntan ng inuman ako. Bistama niya yung manwilala, paano po pwede sila umuman ako? Kaya takal-takal pong salamat ng MDM Guardians mo. Kaya po bisita tawa siya kayo bisa natin pa kampanyang Bakit Pilipinas, Party List. Christmas party lang. Eh po, hindi po kami magpapiyalo na may ganda kumatang yung Christmas party, diba? Siyempre po, Mr. Elisher, Sir Lulia, eh po. At siyempre po, ipagbalit namin po siya, Doc J. Flores. Una po na po yung opportunity kay ako po siya labanan nito. Sa lalapit po pa sa bayo, kay MDM Guardians. Kalo po naman po sinabi ko po, ako magpapalwa ka na ako. Hindi po masaya dito po eleksyon. Before election siya rin yung puntual ko siya natin. Paano po ikaw, lubod na bibiro ka na ako, nagkag lubod na bibiro. Talagang mahilig po, paano yun naman po. Pagkakabig yung matapang ng konsen. Pwede nga naman mamamanya ako kasi katapang bayan ng kapalan, i-Dr. Akasalamat ko ng Dr. Tagalog po, Tagalog. Tingnan ko naman sir, kung yung regular chance na sunod na pwede kami makakasa ng konsehal manag ng sir. At kayo mo may ito lang namin na yung pareho sa akin ng sir manag. Maghumura mga pareho, at ito sa akin mo lang din preliminary election. Ano na natin walong lang yung imigosyon, walong lang yung yung insiya. At ako algoritmo suwin yung insiya sa at katanungan niya na ginagawa niya kung mamaya yung insiya. Pagdating mo naman kasi tulungan mo magtali ang bagong Pilipinas. Tandaan niyo po, isang party lang po ang isi-shake. Kung pwede dalawa, dahil po dalawa o tatlo o more, hindi po pwede yun. May ibarin po. Iba pa mga gawain pang masa. So maraming salamat po, Professor Ariel Benson. Ating tama rin ang bisita. Salamat. Ating tama rin ang bisita. Pwede mga salamat sa bisita sa akin dito. Lalo na ito aking kaibigan na si Cap Art. Maraming salamat din sa kay Kapitan Dennis Kasama Sosyal. Mga kapatid sa tulad nyo rin na ganyan. Hindi maganda paniservisyo dahil sa mga pangyari sa mga korupsyon sa militar. Sa katunayan,
at naging presidente na ng Guardian, sa kanya tinatakan si Gringo Hodasa. Nakasama natin si Bro Kulas, tawagan natin Gringo si Kulas, ibibig si Tipan, kami ang namumulong sa kaligabay ako sa mga magbigay tayo ng mga plato, basta may isang tayo at tutulungan natin para sa mga food security. Yan ang programa ng pamalaan ngayon. Tayo bilang Pangulo ng BPI Pilipinas, yung pirma natin ay inuulong kung may magpakating lupa ang gobyerno. Ating aplayan yan sa taniman natin ng mga high-value products. Pinakalang ngayon, tayo may mga mayroon na tayo sa kaligabay ang malayang mata. Pero tutuloy na yun ang aming program. Sa dami ng program. Maraming salamat. Huwag kalimutan na natin. Maraming salamat mga program. Hindi, ito po. Ito. Aking brother Frankie Julia, sabi ko magiging Congressman Argel Defensor. Tapos ko pagmalaki mo siya dahil tagarin siya. Di ba ho? Magkakaroon ng Congressman dito sa lugar nyo. Siyempre, pag sinabi ng Congressman nyo taga rito, marami kayong project. Di ba? Dito naman ho, papasalamat mo kami kay Kansenya. Napunta ho kami rito. Nagpapasalamat din po ako, pamangking ko, inimbita ko dito. Ngayon, ako yung consultant ko, ako po advisor ko, nung first nominee, si Yusek Albert Bayan. Dati po siya undersecretary ko ng DILG. Siya special concern for Mindanao Affair. Ang bagong Pilipinas ko, nagtayo po ako ng kooperativa, ng transport cooperative. At ginawa ko mo doon, kasi di ba meron mo si Cop Chavit na EGP, no down payment, no interest. Pero alam mo ni Cop Chavit, nag-meeting ko, alam lang bago Pilipinas ako. Sabi niya naman, kay BBM naman niya, kaya walang problema. Kaya tutulong mo sa amin. Kaya ngayon, gagawin mo natin yung sakot-gante sa barangay nyo, pwede mo natin kami tayo ng transport cooperative para yung mga lalaki may hanap buhay. Pwede mo masahe. Pwede mo masada. Yun ang gagawin natin dito. Sa tulong mo ni Kong Ariel yan. Siyempre, taga-rito mo siya. Sabi no, pinagbabaho namin dito, livelihood, kabuhayan. Hindi ko kami nangangako ng trabaho ibibigay. Trabaho, ano yung trabaho? Katapusan, may utang na naman kayo. Ang ibibigay namin sa inyo, kabuhayan. Kaya ang mas maganda, sana ho, tulungan ho natin ang bagong Pilipinas. Pwede ho ba kami humingi ng tulong sa inyo? One more thing, ibababaho natin dito sa inyo. Hanap buhay, hindi trabaho. Ngayon naman ho, kung sino may gusto pumunta ng abroad, nagtayo din kami ng agency. Nagtayo kami ng agency para ho makabiyahe ng abroad yung mga tao. Kasi ang pagdating mo, si Ibali ho yung dati niya, tsaka ako, panganin ho dati doon, ako puso. Pinapunta ho ng dati niya sa Japan. Iso, tsaka isa ko. Pinapunta ko sa Japan, may kahit na arigato, di ko alam. Pinuruan ako kasi pag-graduate ko ng high school. Puro kalokohan ang ginawa ko. Ako, nag-graduate ako ng high school. Ang taso ng grade ko sa average ko taso. Lahat 75. Kaya lahat ng 75. Ang taso, hindi naman 60. 75. Siguro makakita niyo yung grade ko. Lahat 75. Kaya tinulungan ako. Tinulungan ako ng kapatid ko. Sabi, puro ka kalakuhan eh. Natuto ko. Kaya ngayon, naging expert kami sa pagpapadal ng mga trabaho sa Japan. Dati yung mga talent. Ngayon, magtatayo kami ng agency, mag-gusto sa inyo pumunta ng abroad. Gagawin mo, tulungan ko namin yun. Hindi lang tayo dito, magbibigay ng
lang sana punta tayo dito. Ito, sa July na, bago natin dito para magpasalamat sa inyo. Maraming salamat po. Alright, thank you, thank you.